Yo, ang viewers, hello. Labaday. Hello sa lahat. Buhay dito ba? Buhay? One viewers, hello. Nagbilag siya out. Laba-laba. Kasi bukas, kumain nila kami bukas. Para walang ipanalabahan. Masarap din ma. At kakauwi ko lang dito sa bahay kasi naglibing ngayon dun sa yung lola ko. At kaya dito tumulong ako, nagluto. Nakalibing na. Banda-bandawan. Alam mo. Talungan. Niluwayan ko lang pala. 2 viewers, hello. Live tayo, walang pang upload. Kuya Jesus, hello. Good afternoon. Sabi ni Kuya Jesus, good afternoon, viewers and sponsors, parang Jason. Yan, good afternoon din po, Kuya Jesus, Sayo. Kumusta Kuya Jesus? Grabe yung init ngayon dito sa Bicol. Lalo siguro sa Maynila. Sir, ganito ba mo? Ha? Pisay? Kubutan. Di man nag-try po. Hindi mo. Kamil kaya? Kamil. Kuya Makbal, hello po. Buti di pa masyadong may... Eh, grabe init. Grabe init dito. Review, hello po. Hindi ko mag-shoutout po. Bakit naman? Sakit pa ako ah. Ay, ganun. Awan po viewers. Mainit dito, kaya Makbal. Grabe, sobra. Sobrang init kaya Makbal. Sakit sa ulo ng init. Kaya umuwi na ako. Parang Jason, Ate Ami, hi. Sabi ni Kuya Nakidami. Hello, Kuya Makbal. Yan sa amin na babanla kami. Kuya Benji, hello. Hi, Shout out Kuya Kuya Benji. Benji. Good viewers, hello. Kauwi ko lang kasi Hello. nag-ano ko dun sa lola ko kasi nilibing yung lola ko ngayon. So sabi, nandun ako nagluto ng kasi di ako nag-vlog dun sa pagluto. Kasi marami, maingay. Ay, mainit. Maingay, di na ako nag-vlog. Lalaba ko sa likod ako eh. Daming bisita. Bukas, sakay na kami namin pupuntang Maynila naman. Kaya naglaban na kami ngayon. Para pagdating namin walang labahan. Sa pag-uwi namin. Walang labahan na maipon. Lalaba kasi nag-i-impake din ng damit ng mga bata. Iwan doon. Tapos yung anak ko, iiwanan namin dun sa bahay nila papa. Malas ang pamasahe, sasama sa mga. Di pwede naman sana silang isama kaso
Ang problema yung pagbalik. Si Baka mahirapan kami sumakay. Hindi naman yung baka. Kaya, iwanan na lang namin sila. Si Bebe may pamasahe. Oo. Pero ano, Tumas na pumasay. Yun nga po, tumas. Yung problema, wala kami mapabukingan. Di pa namin alam yung resulta bukas. si Bebe may pamasahe pero discount sa estudyante. Yung alaga natin, wala yung pamasahe. 5 viewers, hello, medyo mag-grab shoutout. Shoutout sa mga silent viewers natin. Sa mga sponsors. Ilang araw na rin na ano kasi nagantay lang naman ako na kaso yung chat kanina yung chat sa amin nung nakaraan kasi yun nga nung pag-slab daw ako nakatulog. Tapos sabi ni Kuya, kung kasata yung simula naman, balik trabaho. Kaya di pa ako nakakaano. Ano man na, basta-basta naman. Binubutang mo sa amin. Panlawan ko tama nito. Ha? I-upon ko man sana. Huwag ko mga... Tapos sabi ko, Oo. 6 viewers hello. Di pa sure yung sa 9. Di pa po. Di bukas kami sasakay. City bukas. City. 10 yung check up. 9 kasi Yung, kasi pupunta pa kami ng Cavite. Magluluto pa ako din sa Cavite. Birthday nung pamangkin ni Ami. Birthday nung anak nung may-ari nitong bahay na to. Na tinitira niya. Tapos pupunta kami PGH naman. At di ko alam kung kailan kami babalik ng Bicol. Kasi baka ngayon sa pagbalik namin sa PGH, baka schedule na si Ami na opera ng tenga niya. Yan na yung malalaman sa pag-check up. Pero kung halimbawa mga isang linggo lang naman, hindi na kami uwi kasi sayang din naman ng pamasahe. Pero kung buwan pa, uwi ako para makatrabaho pa. Laba-laba si Ami. Shoutout Kuya Born. Uwi na, malapit na umuwi ni Kuya Born Baka nasa ano na. Nasa Pinas na siguro si Kuya Born. At saka si Kuya Roy. Siyempre sa lahat, Team Hamog, shoutout. Ang dami ng team eh. Sapa. Dito ako naglalabas sa harap ng tindahan. Para nababantayan pa. Bantayan tindahan. Nadatnan ko si Ami pag uwi ko naglalabas. Ate Ching, shoutout. Mama Maria Gay, shoutout po. Kuya Julius, Kuya Robin, Kuya Born, Kuya Hope, Kuya Gigi, Kuya Jaime, Kuya Johnny, Kuya Ruel, Ano kaya? Kuya Ted. Kuya Jojo, Kuya Tini, Kuya Roque. Kuya Ruki, Kuya Rini. Kuya Rene. Kuya Rene. May pa-trophy. Sino ba yung trophy na yan? Kay Mama Maria J. Nung nakalib ako, Kuya Benji, nahanap ka niya. Namiss din niya raw yung patropi mo. Nung nakaraan, nag-swimming kami. Kaso di sila kami kasama. Bakit nakapahinga naman na yung paa ko? Pwede nang basahin. Kaya ko din. Kaya ko tapos. Kuya rin akala nakalimutan na ako. Hindi kita makakalimutan, Kuya Rene. Si ano pa nga eh, si Kuya James Q eh. Kaya James Q. Ayun nakaraan nag-comment pa James Q. Si Kuya James Q, si Kuya Cesar. Si
Kuya Phil. Nabarete. Sino pa ba yung mga viewers natin Kuya dati? Alfredo Lipa. Kuya Alfredo. Si Kuya Teddy ang hindi ko na nakikita. Ay, nakakano, nagko-comment. Si Bern nasa Pinas na. Ay, sabi ni Kuya Benji eh. Kuya Bern, hanap ko na sila. Bro Rene, Bro Romel. Hello. Pasok ka Kuya Bern. Si Kuya Roque, sino pa ba? Si Kuya Teddy. Kuya Rocky nung nakaraan, nag-video call sa akin. Sabi ko na nga ba, wala ka sa ano, wala ka sa pag-Islam. Graduation ko kasi noon. Eh, kung tutulong ako sa kanilang mag-Islam, hindi ako makakaligo. Pagod. Natapat kasi. Ang haba pa naman ng oras Hapon pa naman sana yung ano, alas 6 yung simula ng tradisyon namin. Kaso, hindi ako makakaligo kasi bakbakan yun eh. Pero mano-mano. Eh, wala, Ayun. Mano-mano yun. wala silang mixer. Walang mix yan. Paggawa ng... Pagawa ang sasakyan. Pinagawa ni Kuya Bernie yung sasakyan. Bro Benji, dito lang ako. Magkasama na pala sila ni Kuya Roy. Ngayon. Kasi sabay sila na ano eh. Uuwi. Sayang nga. Wala na-tsambahan. Grabe, bakbaka na naman yung lutuan kagabi. Dumi lang pa ako, pati yung sinilas ko. Yung mga uling-uling. Kasi di ko na-vlog. 207 kilos yung kinatay na baboy. Lasan ko nga sinilas. Ah. 7 viewers low. Shoutout sa silent viewers. Comment po kayo. Pwede po ano. Yeah, been for this na yun sa Pinas. Sagal na pala. Mga 4 days na pala siyang nakaulit. Shout out Kuya Born. Welcome dito sa Bicol, patuloy niya. Basta maglabas. Reviewers low. Born, sorry Hana. Nachismis na kita. Sinismis na ni Kaya Benji. Kuya Born. 4 days na pala sa ano, Pinas. Sinismis na ni Kaya Benji. Mama Reggie, pasok Mama Reggie. Nandito yung tagabigay ng trophy mo. Pero dyan nauwi si Kuya Benji naman. Dalaw ka rin Kuya Benji. Sayang nga pag may uuwi na sponsor, nasa Maynila ko tulad nung umuwi sila Kuya Cesar Ferrer. Kasagsagan ng check up namin sa ano eh.
pa-check up. PGH. Meow. Meow. Sige, pakitawag natin. Boss, amo boss. Good afternoon, boss. Yan. Palawan siya, okay, Palawan. Good afternoon, boss. Laba. Ganda na ng bahay ni Palawan. Naka-tiles na. Ano barita, boss? Adi, boss, naglalaba, boss. Oh. Bada, boss. Oh. Lalaba. Naglalaba. Taman, boss, maglaba ta. Mainit ang mga di. Dahil naman yung init. Di, nilaban na ng mga di. Naglaba na kami kasi sasakay na naman kayo puntang Manila bukas para walang pagbalik, wala nang labahan na babalikan. Sampal. May na, nalaban. Isabay na. Tatlong langgana para mabilis yung trabaho. Tatlong banlaw, kasabay pa ano, sabay palit-palit. Nakakos naman. Malakas yung tubig. Ito na tayo, mama. Hello sa tree. Tulog sa payukadi ni Tisa na. Ilakasin mo nga, ma. Lakas ng tubig. Hindi, ano. Lakas ng tubig, oh. Magsawa nga sa ano. Magsawa sa labak. Lakas ng tubig. Magsawa sa labak. Dito kami sa harap naglaba. Kapag nagbabantay ng tindahan, na konti na lang laman. Dito ko dinadamihan kasi paalis-alis na. Tansyahan lang yung lagyan ng tindahan. Kuya Benji, hello Palawan. Sabi ni Kuya Benji. Ay daw Palawan, sabi ni Kuya Benji. Oh. Di pa. Kuya Benji, hello po sabi ni Palawan girl. Third year pa lang ako sa Palawan. Ngayon po siya. Hello, bye-bye na may pasok pa kami. Sabi ni, hindi mo kasama si Ray. Sabi ni Baby, hindi po. Shoutout kila Kuya Dani, na Nati Ampi, Estoniano family, shoutout. Team Kasanggaming bro, shoutout po. Ate Mai, Ate Yoli, Jok, ikaw, kayo lang yun. Joke lang daw. Ingat Palawan, sabi ni Kabinjo. Nag-out na ito si Palawan, nagpasok na Kabinjo. Hello,
Sarap magtampisaw. Tubig. Fresh ko yung tubig. Ibigay ko ang lahat. Pati na rin ang iyong harap. Sasamahan kita kahit saan. Kahit saan. Ikaw lang mangyayari. Viewers, hello, Mega lang siya, oh. Nakakuligo. Kayat kasi ko. Kayat. Magdamag sa lutuan na naman. Looking for ay si ano pala umuwi din. Yung viewers na nagkita kami kasi pumunta siya dun sa libing ng lola ko, si Ate P Portugal. Yun siya nakasabay niya sa comment yan sa live, si Ate P. Nagkita kami dun ngayon. Sabay kong kumakain dun saan bahay ng lola ko. Nag-iba ka si Ate P. Ha? Ate P, nag-uli. Ate P Portugal, naman ko comment. Nag-bakasyon kasi nagpa-graduation din ng anak mo. Kasama niya mag-asawa. Taga San Sipi, Portugal. Taga dito, ano po, dun sa barangay ko. Kaya Pindi. Dun sa kami na tinitiran dati, Lapula. Nila Papa, ito kasi lugar nila amin. Yan, sakto pagpunta ko dun, nandun din sila. Kasi yung lola ko, ay ano, parang kamag-anak pa namin kasi doon ang ano, parang kamag-anak pa namin. May dugo pang nananalaypan. Naging Portugal kasi siya kasi nakuha niya Portugal. Pero yes. Sa amin din daming Portugal. Oh. Kasama nga niya yung asawa niya. Sa Marikina sila nakatira. Nagbakasyon kasi anak nag-graduation doon sa Malawag, doon sa lugar nila Ate Margie. Yung asawa niya na Portugal, taga dito sa una namin sa San Juan. Hindi na kasi ko nag-vlog doon kagabi na nagluluto. Maingay, daming lasing. May mga nag-iinom doon sa likod. Reviewers, hello.
Puyat pa talaga ako, tapdi ng mata ko. Siyempre maraming salamat sa lahat na sumusuporta sa mga upload. Thank you sa mga nanonood ng upload ko. Kahit hindi sa Pabaya Project, maraming salamat po sa inyo. Kahit mahina yung views, upload lang ako ng upload para maalalayan ko yung channel ko. Sana naayos ng carnivore. Ano ka sira? Ay, baka i-condition lang, may Benji. Masira po ba o i-condition? Mahal pa naman yung ano ngayon, gasolina. Ano kaya yung sa kanya, di gasolina kanya o di diesel? Sana maging baka condition lang pala. Stock siguro yun. Dapat, kung stock yung sasakyan niya, kung di nagamit, dapat ang i-check dun yung gulong. Kasi baka expired na yung gulong. Kasi yung gulong kapag expired na, makapal pa. Ganitong mainit. Yung may biyahe, malayong biyahe, takbuhan. Sumasabog kasi yan bigla eh. Pag expired na yung gulong. Kahit anong kapal pa yan. Kaya yung mga daanan pa naman dito sa Bicol, ay talagang kala mo, hindi na Jula. Lalong mga bandang pag pumul, nandyan na talaga. Si Pukot, Ragan, dyan na. Hirap pa naman sa bugan ng lalo kung mabilis yung takbo. Kaya dapat yan yung unang mga chine-check. Kaya nga pag expired na, yun nga kay Benji. Kaya yung mahirap lalo kung alimbawa yung sasakyan ni Kuya Burn na hindi nagagamit, stock lang, tapos expired na pala, mahirap. Tapos yung takbo mo nasa 100 plus, ay naku, ako. Sa unaan pa. Okay lang, sumabog likod. Ang mahirap pag unahan yung sumasabog. Umarap na siya. Yun nga, tama po ka kami. Ito nga, itong sasakyan nila, misis nila, amin. Hindi yun sa atin. Kaya sa inyo? Sa kanila yun. Sasakyan nila to. Hindi ko na masyadong pinapark lang kasi alam ko malapit na rin itong expired gulong niya. Pang na lang na, pang sarili. Pang dito lang, nabuwa. Pero sa Arkela, hindi na ako nagpaparkila kasi mahirap na. Pero makapal pa siya. Kasi bira naman itong gamitin. Dati nagpaparkila ako kasi kaso ang problema, mga barak no nag-arkila kaya ginagawa ko, din na lang ako nagpaparkila. Pansarili na lang namin. Pero lagi itong nakarehistro. Dito sa probinsya, di naman lahat. Pero sa karamihan talaga. Karamihan dito ng mga sasakyan, mga expired. Lalo na yung mga 4 wheels. Karamihan talaga. Kasi dito, mga sinisita lang naman ng mga checkpoint dito, mga motor. Yung mga 4 wheels, sinahayaan lang. Pero yan dapat yung mga inaharang dito. Kasi kadalasan dito, mga expired. At safe drive. Kila Kuya Burn sa pagpunta ng Kamsor. At sana mag-enjoy kayo dito. Sayang tayo. Hindi ko maabutan sila. Doon sa pinaliguan namin kay Benji, napakalinaw ng tubig. Hindi nga sa Itangon Bula, libre pa. Walang bayad yun, walang entrance. Kasi yung pinuntahan namin doon, auntie nung inaanak ko sa Kumpil. Auntie niya yun.
Super lens, oh. Super lens. Galing Manila, kakadaan lang. Siguro traffic na yun. Hirap lang matupagpuyat, Makati. Tapos nagda-drive. Ilog, ilog, maliliit. Yung ilog, may ilog naman sana kung alam na malinis na papaliguan. Doon sa ano, doon sa Palikwason. Doon sa lugar ng lolo ko. Pwede ron, libre din doon. Lugar ng lolo ko. Sa dagat naman, hindi gagastos ng entrance, cottage. Doon nga sa pinaliguan namin sa Itangon. Tapos napakalinaw talaga ng tubig. Parang dagat din sa Uwas. Diyan kasi sa Balatan. Hindi naman sa pagsira sa ano mo. Doon talaga malinis. Saan yun malinaw, sabi mo? Sa ano po yun? Sa Itangon, Bula. Darugtong din siya ng, ano, ng dagat ng Balatan. Pero mas napakalinis talaga. Pati yung pinakang pampang niya, napakalinis. At mga bato-bato yung ano, yung pangpang niya. Bato-bato siya. Tapos, gilid pa lang, dyan pa lang sa gilid, may makikita ka na ano, habang lumalangoy ka, may makakasabay ka ng mga isdang lumalangoy din. Kasi doon, isda sa, yung malapit lang sa pangpang, pinapayagan lang sila mangisda yung ano, yung dun sa gitna-gitna na. Baka hindi siya maalon. Yun nga po, hindi siya maalon masyado. Kuya Benji. Pero ganda, talagang blue. Alam na, swimming pool. Yung dun nga sa GoPro ko na inilubog ko yung GoPro ko na lumangoy ako. Talagang kitang-kita eh. Yan, ginastos lang namin dun, ano, pagkain, gasolina. Mga ano, pag galing dito sa amin, pag tamang takbo lang, mga 2 oras, makarating na doon sa Itangon. Nung Sabado nga sana, gustong pumunta ng mga kapatid ko doon. Dalhin ko raw doon. Kaso ayaw naman ni Papa. Kasi nagandaan sila doon sa dagat. Kaso ayaw ni Papa kasi hindi pa nga nalilibing yung lola namin. Yung tita ni Papa. Kaya siguro magsiswimming kami kasama sa mga kapatid ko. Saka sila Papa. Sa pag-uwi na lang namin ni Ami. Pag makauwi kagad kami. Kasi yung anak ko nagalit sa akin. Ba't di ko raw siya sinama? Sabi mag-swimming na lang tayo, sabi ko. Hello sa lahat dyan. Shoutout sa lahat. Ay, kumusta na pala Kuya Benji yung ano? Yung gera ngayon? Ano balita dyan sa inyo? Sana okay lang yung ano. Sana matapos na. Grabe na yung presyo ng gasolina dito. May 95, may 93. Pero ako lagi kong ma-stock na gasolina. Kasi tulad nung nabalita na mawawala yung hindi pa tapos kasi malaki ang Iran. Hindi pa rin pa natapos yung gera. Lagi kong stock dito ka may 14 liters ako na stock na gasolina. Kung sakali man magkaubusan ng supply sabi, pero baka hindi naman. Ayun nagtago na ako ng gasolina.
14 liters. Yung isang Wilkins na yan ay 3 liters. Ay no, 7 liters. Ayan, may nakatago ako na 14 liters. Para sure full. At yung motor ko, full tank yan lagi. Itong kulong-kulong, full tank din yan. Lagi kulong. Pamahal lang pamahal. 2 viewers alone. Reviewers sa logo. Migalap shoutout. Ate Bidang, amuay Ate Bidang. 7 viewers hello. Laba ko kay Ate Bidang oh. Bye Ate Bidang. Oh. Laba. Buti may stock ng gasolina dito, hindi naman nagtaas. Yan nga, dito lang naman sa ano? Dito lang naman sa Pilipinas. Kuya Bobby Villanueva, parang season hi. Shoutout Kuya Bobby, amuay. 10 viewers hello. Hello Bidang, sabi ni Kabinji. Ate Bidang, kumusta kayo dyan? Kami okay lang naman kami Ate Bidang. 11 viewers hello. Nagsasampay na sa amin. Kuya Binji, amo. Kuya Maki Gonzales, hello po. May magalang shoutout, hello po. Kuya Maki. Kuya Alfredo Lipa, hello. Good afternoon, Jason and Ami at sa lahat dyan. Kuya Maki, hello. Kuya Binji, mga negosyante lang nagtaas. Yun nga. Ay, alam naman natin dito sa Pinas. Mabalita pa lang na magtataas. Kahit stock pa lang nila, taas na yan. Maki, sabi ni Kapinji. 13 viewers, hello po. Eh ako, nung mura-mura pa, talagang stock na ako. Habang mura pa. Good kayo parang Jason, sabi ni Kapinji. Pero, Kuya Rainby, hello. Hello, Kuya. Hello, Billy, sabi ni Kuya Benji. Dati, pumapayad ako mga hiram-hiram. 10 pesos gasolina ko kanina. Ano? Sabi ni ka Bobby, 10 pesos gasolina ko kanina, 1 litro. Grabe. Ako yung stock ko na yan, yung presyo niyan ay nasa ano pa lang, 83. Ate Bidang, Kuya Bobby, shoutout sabi ni Kuya Rimby. 83. Yung ano ko nun. Sir Benji, hello po. Hello, hindi pumasok na si Palawan. Tagal mo kasi. Nakikonnect lang ng wifi sa kapatid ko, sabi niya. Kuya Romel, hello. Shoutout Kuya Romel. Dati pumapayag ako na itong kulong-kulong ko hiram. Ngayon, bawal na hiram. Mahal ng gasolina. Pinapakargan mo sa kanila. Pati nga yung kapatid ko, akong gasolinan mo yan, napakamahal. Hello Romel, hello Binji, sabi ni Kuya Rimby, hello daw Kuya Romel, sabi ni Binji. Kuya Ruel, ayaw niyo ng team piling, sabi ni Tibidang. Kuya Binji ha, sabi ni Kuya Romel. Kuya Romel, Kuya Maki, sabi ni Kuya Rimby. Kuya Bobby, Kuya Rimby, sabi ni Kuya Bobby. Kabayan Ring, shout out sabi ni Kuya Bill Roy, Kuya Billy, Kabayan, sabi ni Kuya Rindy, Team Ungul, Ungul, hello sa Team Ungul, Team Butakal, sabi ni Kuya Maki, Team Ungul na pala. Hello Bobby, grabe yung Team Ungul. Ito yung aso. Dito ka na. Ako na sito mo. Romel, sabi ni Kuya Romel. Kuya Bobby Villanueva, Kuya Binji, Kuya Billy. Tawa si Kuya Rindy, oh. Timon. Timon.
Sabi ka, oh. William. 15 viewers, hello. Yan si Ami. Hello. Lapit naman ni Papa ang lalaki. Patapos na kami. Ano saan ma? Ha? Buhay mo ano? Buhay mo. At piliin niya sa ito ano. Mga ano, malakas para yung mga dumi-dumi. Kailangan natin malinisan kasi pangit pag madami yung ano, washing. President ng Team Ungol, Billy. Hi, Kuya Romel. Ay, si Kuya Bobby nandito. Hello. Amin, naka-Kobe Bryant. Yes, syempre. Iniyakan pa natin yan, Kuya Benji. Naiyak-iyak pa ako nung namatay si Kobe Bryant. Ay, bibili. Grabe lakas ang presyo. At bumakal ako na. Ate Ami, hello. May pang-washing na ako. Umorder lang ako ng TikTok nito kahit walang ano, yung pang-carwash. Malakas siya. $24 ata yun, Kuya, ano eh. Kuya Benji, si Kobe Bryant, 23 si ano, si Lebron eh. Hello, Kuya Romel. Jordan ako. Jordan si Kuya Benji. Ate Bidang, sino ba sila rin sa Team Ungol na yan? No, Ate Bidang, tinatanong ka, oh. Kaya Bobby siguro. Kuya Billy, hello. Natawa si President Billy. President pala yan. Tapos Vice President si Kuya Rain. Ba't ayaw ano? Bayan naman na. Mapasapat to Ginanipay ko. Ito na. Gusto na bulat. Tapos ito na. Walang utang. A24 si Kobe. O kung Kuya Benji 24 yun eh. 23 si Lebron. Ikaw di ba Kuya Romel dahil kay Ngula. Ate Bidang. Tawa si Kuya Romel saka si Billy. Kuya Romel, tawa si Kuya Bobby sa'yo. Tawanan sila lahat. Hindi ako makarelate. Medyo ano eh. Naglalaylo ako sa social media eh. Nanonood lang ako ng ano eh. Ng movie. Hello. Ano, tatayuan mo to. Ha? Manlawan ko. Jordan idol ko laging nakadila. Si Jordan. Alit ang galing mo. So, pang tawa si Ate Bidang. Bukas pala yan. Bukas. Hello sa 10. Tawa-tawa sila oh. Si President Billy oh. Kakabagan ka dyan, President Billy. Kakatawa mo. Ay, sorry po. Ba't po dito? Mali na hawag. Ha? Bakit buhay mo na dito? Gusto na kaya sa to. Ha? Gusto ko sa to. Oo. Amo?
Ganun ko kaya. Pagpuda na sasakyan, pangutas na. Bakit ganyan ang iyong pag-ibig? Buong kala ko'y laro-laro lamang ang pusong nag-ibig. Hello! May nagkakantahan sa likod namin. Kapatid ni Katie. Kuya Alfredo Jason, lagay ka car wash. Opo, nakaplano po yan Kuya Alfredo. Ay, Kuya Alfredo. Nakaplano po yung car wash kaso yun nga. Di pa ako masyado na ginagastos ko kasi ano na, last na yung ubos na talaga. Yung pinanalo lang ko sa challenge ay ito na lang, itong pag-alis namin ay sigurado ubos na. Pamasahe namin. Pero okay lang yun. Makakadiskarte pa naman ako. May budget sa ako dito. Nung ano, may nakabudget ako na 20. Diyan ako maglalagay ng car wash. Oh. Kasi si Kuya Tugsok din gagawa niyan. Diyan oh. Yung gahin ng sasakyan, diyan ko ilalagay yung car wash. Kaso papatambakan ko pa yan ng kahit bumaba lang na dito kasi tumataas to eh. Kasi pag walang tambak dyan, yung tubig pag umuulan, nagpapatuhod pa. Kaya, pero may sinabihan na ako na ano, papahakutan ko muna. Tapos ipo-flooring. Naka ano na yan. Nakaplano. Inahantay na nga ng mga dito kasi alam nila maglalagay na ako. Tapos nakapag-canvas na rin ako ng ano, motor. Doon sa Raon. Ang ganda ng song, sabi ni Kabinji. Ikaw na lang bro, Ruel. Nanikaka sa likod eh. Asan nga? Ay, si Kuya Hok pala. Kumusta si Kuya Hok? Hindi siya ata si Kuya Hok. Kuya Maki, sino na ba ang presidente ng Team Ungol? Ay, si Kuya Billy daw. Grabe yung Ungol na yan ah. Si President Billy. Naging Vice President si Kuya Ray. Okay dyan, maluwag. Opo, maluwag talaga tapos gilid lang ng kalsada siya. Tapos malawak. Tapos sabi nila palitan ko. Yung bubong line okay na muna yan. Kumbaga saka na. Kung sakaling mag-click yung yung car wash, pwede ko na palitan. Pero hanggat okay naman siya, yan na muna. Motor lang muna yung gagastusin ko, 2 motor. Tapos pampatambak dito. Tapos flooring. Para, kasi mahirap yung gastusan mo agad tapos di naman mag-click. Sayang ng gastos. Kaya ako pag nagtitigos yung pag gumagawa ko ng business ay gusto ko subukan muna bago gumastos. Baka si Roel. Ate Ami ayaw ko, sabi ni Kuya Billy. Ha? Ayaw daw ni Kuya Billy Ano? na maging ano. Sabi mo? President? Oo. Si Kuya Romel nag-ano sa'yo? Kumbaga sa'yo. Sabi naman ni Kuya Benji, baka si Roel. Sabi naman ni Kuya Romel, ikaw daw bro Billy. Sibok na lang. Si Kuya Romel yung may sabi niyan eh. Binasa ko lang kanina. Siya nag-elect sa'yo, Kuya Billy. Emotion mo na lang yan, Kuya Billy. Yan. Sige naman, sorry. Copyright tayo. Hello sa 9. Sibok na lang. Tawa si Kuya Romel. Iso na si ito. Ito mo yung sa pinabot.
Yan, Toblerone. Sibuk na lang. Dito yan si Ruel, kanina pa yan nauna sa akin, saka si Rinig, sabi nila Binji. Kulang yung litrang R ngayon, kanina andun kami lahat sa live ni Kusina. All viewers, hello. Kuya Bird, pasok ka na Kuya Bird. Kuya, Toblerone. Sawa ko sa karne. Baligyan pa ako din ng karne. ay ano yun eh. Ibigay yan ni Melissa. Hmm? Hello, kay Melissa Soriano. Thank you sa chocolate. Kalong ikaw bro, Mel. Apat president ng Team Hungol. Ikambal Team Butakal. At Team Babaero. Ano yung Butakal? Kuya Rocky, hello! Gandang buhay po sa ating lahat. Ay, Kuya Roque. God bless mga channel viewers. Pag-like po. Salamat Manoy. Jason. Bye Kuya Rocky. Busy at Dadating na leader si Born. si Kuya Kuya Rimby. Shout out, Bolina family. Happy daw, mahal Happy na. daw. Si Bro rin daw. President ng Pimuhol. Ito hello. Si Ray pala. Sabi ko na binyo. Tawa nila. Eleven viewers, hello po. Patay ako niyan pag napalitaan to ng isa Kuya Romel. Mabili ko na rin. Bili mo na rin, isa to kaya. Hmm? Farm? Yuk. Ay, magkakuluran. Hmm? Ba't may gano'n rin, ah? Hello. Masukin ka na ng karayong mata. Sabi ni Kuya Benji. Sabi ni Kuya Maki, bro rin, hindi patay, dapat buhay. Umayong karne. Ako umayong karne.
9. Lasing-lasing na si Roy. Sige, kung saan kayo masaya, doon ako. Sabi ni ko rin, malamang Sir Benji, nagsisimba pa siguro. Sabi ni Kuya Billy, baka kasama ni Bern si Roy. Ate Cheng, kakak-kakak daw, labas na. Hello sa 10. Kuya Bern, labas ka na. Tapos mag-ata si Ate Ting. Inom tayo ng malamig na tubig. I-deliver na yung mineral. Ma? Pinikap na yung mga galon. Ayun pa, oh. Bern, sa GC ng Hamog. Tapos na ito, ma? Oo. Mamaya, pagtatakad ka to, ilan na lang kayo sa GC Benji. Ba't Sabi ni Kuya nag-aalisan? Romel. Ba't may umaalis ba sa GC niyo? Kuya Jeffrey, shout out from Ginubatan. Yun! Shout out, Kuya Jeffrey. Shout out sa mga taga Ginubatan. Ginubatan Albay ba? Yan. Hello po Kuya Jeffrey. Salamat po sa pagpasok. Ba't bro Romil, hindi ka ba kasama? Sabi ni Kuya Billy Coy. 10 viewers, hello po. Salamat sa pagpasok niyo. At alam na kapag nag-live, wala akong pang-upload. Si Roy Romel, umalis na. Umalis pala si Kuya Roy. Lumayas na ako sa GC, bro Billy, sabi ni Kuya Romel. Shoutout kay Kuya Roy. At sana mag-enjoy kayo sa pagpunta nyo dito sa Bicol, Kuya Roy and Kuya Boy. Yo! At ayusin ko yung mga ano muna dito para tapos yung rig, patayin. Baka matagalan kami sa Maynila. Yan, tapos na yung labahan.
Walang labahan na pag umuwi, walang madadat na nalabahan. Nakapaglabas sa amin. Pagdating ko, naglalaban. Bagay nakapahinga naman na yung pa ako. Magdamag naman tayo napalaban sa lutuan. Pero mainit pa rin yung pagkaramdam. Yo, nag-reconnecting. Yung may na ka mo? Pagkaon na. Pagkaon pa pala. May sinabuhan pa nga dyan. Grabe ang init. Gusto ko na magsapa. Gusto na magsapa. Aray-aray yung panikwasan sa kahit kapuan. Alin? Malayong panikwason. Kaso yung panikwason, walang ahon. Yung itangon naman, malapit. Kaso yung ahon, tapos yung mga kalsada, ganito lang mao. Yung pag nagkasalubungan, magbibigayan. Pero maganda doon. Maganda na, wala ka pang gagasusin na ano. Hindi ka magbabayad. Libre lang. Mamanifest ka sa damo ko. Sa pagbalik nga, mumutulid na rin, dadalhin kita doon. Makakita ko na. Din viewers, hello. Gusto mo pakalaba mo? I-ano ta sa iyo, ano, super line. I-follow up ta sa halip na tumawag kita. Hindi, mas diretso kita, tumawag ka mo. Di ba may ban, makakaban ng motor? Diyan mo pa naman ano, dali ko sinama na ito. Kalaba ta. Punta tayo mamaya bro, sabi ni Kuya Billy. Daanan na natin yung mga matutulis. Kuya Jesus, hello Kuya Jesus Sario. Ay, shoutout kay Kuya Jesus. And Ate Catherine. Di ka ba Kuya Jesus umuwi dito sa ano? Bicol natin? Ngayong Holy Week? Okay lang yan bro, Billy. Sabi ni Kuya Romel. 7 viewers, hello, may love shoutout. Siyempre, shoutout sa mga silent viewers natin. Sa lahat-lahat. Kuya Jesus, hello po. At sa kapatid ni Ate Catherine na binigyan ng wheelchair. Shoutout at palakas po kayo. Huwag kayong walan ng pag-asa. Di man pre, may hearing ako sa Dole. Nag-Dole pala kayo. Agency? Kuya Jesus? 10 viewers, hello. Shoutout po Kuya Noel Limbong. Alright, Kuya Jason, shoutout po. Kuya Benji, yan ba yung na-vlog ni Bina si Jesus? Ni Ibana? Siya yung asawa ni Ate Catherine, Kuya Benji. Hindi Benji. Oh, pre. May diferensya pala yung ano nyo sa agency niya sa guard. Tawa si Kuya Benji. Grabe yung ano, init. Talagang pinulyong na naman yung ano. Sabi ng iba dito, butas na daw yung langit. Ito. Grabe. Grabe yung init, oh.
Lumilip yung mga Balenciaga, no? Ate Margelo, Kuya Romel, sabi ni Kuya Jesus. Yung mga lumilipad-lipad na tawag sa amin dito, Balenciaga. Dito yung nakatiraw. Ayan yung pugad nila. Ayan yung pugad. Pakita ko sa inyo. Baka nga may itlog yan eh. Hindi siya dumadami. Hindi siya dumadami. Umaalis pag may pag may sisiw na, yung sisiw umaalis, yung pinakang nanay nila naiiwan. Ilang taon na ba yan sabi? Ha? May 5 years na, no? 5 years na dito sa bahay yung Balenciaga na yan. Dito malamig. Ate kakak. Kuya Binky, hello. Kuya Billy, hello daw, sabi ni Ate Maggie. Kuya Ruel Kaujan, hello. Bro McCoy, Roel, Binji, Kambal, Rain, Idang, Tim Babaero, shout out. Shout out to sa Tim Babaero, sabi ni Kuya Roel. Tawa si Kuya Romel, tsaka si Kuya Billy. Team viewers, hello. Pinasuklian muna siya, no? Kuya Binji, dati mainit dito, Jida. Ngayon malamig na. Nga, yan dito naman, mainit. Grabe yung reklamo ng tao. Pag tinuduhan na naman ito ng ulan, sasabihin na naman yan, kailan ba iinit? Kasi mga baha-baha na. Ate Bidang, Kuya Bobby, Kuya Romel, Kuya Rain, hello ka sabi niyo. Ate Margin, Kuya Romel, kakak. Ate kakak sabi ni Kuya Romel. Kuya Billy, Bok. Naman tayo ng tubig para iwas dehydrate. Grabe, umalis niya ako dun sa pinaglutuan ko na kasi tapos ay yung libing. Tapos may mga nagiinom doon. Pinatagay ako isang bilis. Sakit sa dibdib. Gin. Tapos yung chaser panel na tubig. Walang hilo, walang mabilhan. Init. Shoutout sa Team Hamog. Team Babalo at sa Team Butakal. Sabi ni Kuya Roel. Shoutout sa Team Mongol. Team Tiling. Dami ng team ah. Dapat dyan tag-araw gumawa ng flood control kaso burap eh. Yun nga. Kung may nga sana dito sa amin. Kung may tawag nito. Tawag dito ah. Drainage. Kung may drainage kasi dati nabisikan na to eh. Kasi yung tubig talaga dito malakas pag umuulan galing bukid. Sabi gagawa ng drainage dyan. Hanggang ngayon wala pa naman. Gagawin yun pag meron na dyan. Pag nag-buhay din. Wala. Gusto maglagay sa kanya na maglagay ng drainage. Kahit hindi nakamagpatang dito. Kasi may ng tubig.
Nagpapakakot na nga sana ako dito eh, para abang yung mga buhangin dun sa sapa, ay ano pa, magaan, di pa nababasa. Kaso busy pa yung sinabihan ko na maghakot. Para sana makabili na ako ng ano dun sa raon, ng motor. Mayroong sisiw. Kuya Jesus, ay sabi ni Ate Margie. Buti na aga inaayos si Lynn kasi mayor, sabi ko hindi. Oh, malupit yan. Kompredo. Malupit yan, kompredo yan eh. Di man nila ilubos sa karne ma. Nilagay lang ako sa lababo. Seven viewers. Parang nalalakan. Panghimagas. Parang chicheria. Panghimagas dun sa karne, ng kasawa. Five viewers, nagawa at support nila ng thumbs up. Shoutout sa lahat. At na kaparing Jason, papatayin na ang OFW ng kapatid. Kapatid. Hindi po kaya, Romel. Labo na ng mata eh. Wi-Fi pala yun. Kapag daw. Kuya Romel. Bye-bye na Kuya Romel. Happy na kapatid. Salamat po Kuya Romel. Pagkain. Maganda lugar niyo. Oh, maganda yung lugar niya at Martes. Naga. Malapit ka sa Leni. Pero pakiramdam ko baka lumaban niya ng ano na Congressman. Baka lumaban yan. Pero malakas naman sila eh. Pero mas malakas yung asawa niya. Ma? Wala naman natin ice candy? Ice pop. Shoutout Ate Maris, Kuya Diyos. Miss you po. Sabi Ate Maris. Three hours ago. Hmm?
maya-maya. For viewers alone, nasa sapa na siguro sila. Kuya Roque, kailan balik na ng PGL? Bukas Kuya Roque, sakay na kami pa na Maynila. Sana magkaroon na ng ano, ng schedule kaya amin ng pagkalas kayo niya kasi parang ano na. Abot na yung budget ko. Ang bawang pinibis. Saka? Nalog? Ha? Dadalaw tuwing gabi, masilayan lang ang iyong mga ngiti. Hindi ko na alam na wala man tayong komunikasyon. Ate Ami, kamusta po? Sabi ni Ate Margie. Hello. Kami ni Margie. Hintay sa'yo. Sobrang good. Asan yung speaker? Ako nga yung magkanta. Dito ako sa labas. Ang cute lang. Dito. Microphone, hindi siya nag-artong yun. Magkanta-kanta ako dito.
Saan mo? Ay. Lumalamig ang gabi, hindi na Kuya Benji, mura lang pala saraon. Opo Kuya Benji, mura lang po saraon. Pinagdaanan ngayon, baba isuko. Malamig ang gabi. Nakita ko kagabi sa YouTube. Sabi ni P. Mukha talaga sa saraon. At nagsama sa halalan. Ang hangin ang lakas, pinaghihinahan ang wakas. Pwede ba mag-isipan, huwag ka muna lumiban. Sakali na ito ay masalba pa malamig na ang gabi. Hindi na tulad ng dati. May pag-asa pa ba kung susuko ka na? Larawan mo ba'y lulukutin ko na? Sa hirap at ginhawa tayo'y nagsama. Damdamin mo tila'y nabago na. Ikaw at ako ay ala-ala na lang kung susuko ka na.
Bawat pangarap natin pinag-usapan, pupunta na lang nato sa wala. Kailangan mo ito, ikaw ang pagkakamali. Sa mga oras na to, alam ko ikaw ito. Oh, huwag naman sa loob. Jeremy Lin po. Jeremy Lin. Di ko to kabisado yung lyric pero maganda yung ano. Maaari ba Lagi na kabisado ko muna. na natin tong pag-usapan sa dami-rami na ng ating pinagdaanan? Ngayon mo pa ba may isipang isuko ang lahat ng ating pinasamahan? Masikip sa damdamin, hilikog ng hangin ang lakas, pinaghihinahan ang wakas. Pwede bang pag-isipan, wag ka munang lumiban, pagkasakali na ito ay nasa baba. Malamig na ang gabi, hindi na tulad ng dati. May pag-asa pa ba kung susuko ka na? Also for viewers. Maaari ba muna natin tong pag-usapan sa dami-rami na ng ating pinagdaanan? Ngayon mo pa ba may isipang isuko ang lahat ng ating Try nga natin ito. Dito lang tayo. Hello sa vibe. Ay, Kuya Benji. Bandang lapis yan. May gagawin lang ako si Kuya Benji. Ngayon mo pa may isipang masuko ang lahat ng ating pinagsamahan. Masikip sa damdamin, hilikog ng hangin ang lakas, pinaghihinahan ang wagas. Pwede bang isipan, kung munang lumiban, pagkasakali na ito ay masaya pa di malamig.
Si Margie lang takot sa may music. Si Kuya Noli din nagla-live. May music pa. Ah, may copyright ba sa live pag may music? Meron po ata Kuya Benji. Meron, pero pag ganyan, acoustic tapos kanta, parang wala naman po. Pero pag yung music talaga, na may boses, yung kanta mismo nila, yun yung copyright. Pero pag ganito po ata, wala naman. Ba't si Kuya Noli nag-music pa, speaker niya sa live niya? Amoy. Kung may copyright daw yung ganyan, sabi ni Kuya Benji. Meron. Kahit ano. Oh, meron. Ah, meron daw Kuya Benji, kahit video okay pala, meron. Live. Sa live daw. Meron. May copyright. Kahit ano, ganyan, kahit Oh. acoustic. Oo. Oh, may copyright daw pala Kuya Benji. Ilang beses na nag-away hanggang sa magkasakitan, di na alam ang pinagmulan. Pati maliliit na bagay na napag-usapan, bigla na lang nagtaw na. Ngunit kahit na ganito, madalas na di tayo magkasundo. Ikaw na gusto ko makapiling sa buong buhay ko. Kahit lagi na matungo ako ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasampal mo ko at sinisipan na sugatan mo, ikaw pa rin, wala iba. Ang gusto kong magkasama, wala iba.
ba ng iba? Nagsimula sa mga asaran hanggang sa magkakita, isang senang matayan na naman. Ba't ba kasi pinagpipilitan ang hindi maintindihan? Hindi naman kinakailangan, ngunit kahit na ganito, nang madalas na di tayo magkasundo, ikaw lang ang gusto kong makapiling sa buong buhay ko. Loves and fight. Kahit na binabaguhan ko ng kung ano-ano, ikaw pa rin ang gusto ko. Kahit na sinasapan mo ako at sinisipat na sugatan mo, ikaw pa rin, wala iba. Ang gusto ko makasama. Ano yung Spanish Cola? Ano? Tono ka? Alam mo? Ah, Kita-kita ang nag- hindi. Nag-edit na lang kayo. Pag ano Kuya Benji, pag nakakatapat, nagbablog sila, pag may background na music, yan, tina-times to nila yung ano, binibilisan nila yung, ini-speed nila yung video para mawala yung ano, yung tugtog. Ganun sila pag nag-ano, nag-edit, ay pag may music, ini-edit nila, binibilisan lang. Tumakas sa lupa, hus na ang paghihintay. Ganun dito ka na, oras ay nagdahan-dahan. Sinasawsang bawat gunita na para bang tayo di natatanda. Gayong nasa sambit ng iyong mga labi, parang isang panaginip ang muling magbibigyan. Tayo'y muling magsasama, ang dati ay baliwala. Times 2 po Kuya Benji. Ganun yung ginagawa nila. Kita rin ng ating landas, wala nang ibang akong kundi kahit pagbasta mo lumoy yung iyanin o anong ligaya kay sumama sa akin. Nais ko lang sasama ng iyong mga tinig,
kita. Hi, Kuya Jaime. Hello po. Gandang hapon, Kuya Jaime. Kuya Jaime, hello po. Kuya Maki, hello. Hello sa Nine. Request po kayo ng song. Hello. Global Karaoke TV. Yo, shoutout po, 7 viewers, hello. Kaya Henry, shoutout, 7 viewers, 12 viewers, shoutout po. Ano lang to, pang parelax-relax lang. Pahinga. Ang bagay. Ang isip ko'y nagulong-gulo. Nagtatanong ko susundan ko siya dahil lang ko ay nabiyan niya. Alam mo bang ginawa ko siya? At tuloy niya nga kung magdarama. Kahit kang tanga at ayos lang magkasama siya. Kahit sabihin ko ng iba, napatuloy na ako talaga. Kahit merong ibang nagchat-chat-chat, nag-uumpa, nagsasalsa. Hello. Nahihirapan na Hi, Kuya Ricardo Valderrama. Hello. Bro Benji. Bro Jaime, hello daw po. Sabi ni Kuya Benji. Hello, Kuya Jason. Sabi ni Kuya Ricardo Valderrama. Hello. siya. Malagi kaya ako lang ako, magpatubulang pag-aso, magpalaki ng pato sa braso, babalang lalang regalo. Buksan Nakulong. Lulong. Lobat na pala kasi ito. Ayan o, si Kuya Ricardo Valderrama. Yo, Kuya Ricardo, hello. Sa aming bahay. ulang para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin ko para mahalin mo? Buksan mo, papasukin na. Ano ko lang, nila. Bigyan mo naman ng pag-asa. Gusto mo sila. Ay, okay lang saya. Sa hindi ako nakikita. Ngunit palagi ng problema dahil hanggang ngayon sa'yo umaasa. Lagi na lang ako naghihintay, lagi mong kasabay. Kahit madalas mo sumasalay, ako sa'yo'y nag-specify. Sabay. Buksan mo, papasukin ko. Ulang na para sa'yo. Ano ba gusto mong gawin mo para mahalin mo? Buksan mo, papasukin ka. Magkukulakin na lang. Bigyan mo naman ng pag-asa. Gusto mo sila. Hey! Malagi kaya ako ng ako, magpagpupulang babasa ang puso, magpalaki ng masa sa braso, magpalaglag ng regalo. Buksan mo, papasukin ko, ulang lang para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin mo para mahalin mo? Buksan mo, papasukin ka. Bayan ko lang yung lala. Ito mo, ako ng bata sa aking gusto mo sila. Buksan mo, papasukin ako. Papasukin lang para sa'yo. Ano bang gusto mong gawin mo
Si... Pagsuko, ano yun naman na? Pagsuko. Paborito ko yun. Ano? Count You. Hmm? Sino kumanta nun? Kuya Ricardo. Sa mga matamanay na kumanta na ko. Pagsuko, Jerry Lynn. Ano? Yung nga, so ginanta mo na sa bago. Magkabilang Jerry Lynn. Ano, ito mga acoustics na kay Jerry Lee. Magkakiyong gagawin ang lahat, mapasayong lahat, pag-ibig na halin sa'yo. Ang awit na ko ay awit ko sa'yo, na ay madama, magkabila man ang ating mundo. Kahit nasaan ka man, hindi ka mapalitan, nag-iisa ka lang, kahit ang langit at lupa ko ang bibig, aking gagawin, at nag-iisip ka, sabay tayong nakikinig. Dito ay umaga at yan ay gabi, ang oras na pinay magkasanang ng ating hapunan. Diyan ay umaga, ngunit kahit na anong mangyari, balang araw ay makakapiling ka. Ano, Kenny Roger. Yun yata, alam yan, Kuya Ricardo. Maano kasi siya, ma-OPM lang si Jason eh. Hihintayin kita kahit nasaan ka pa, di ako mawawala. Kahit na may dumating pa, kulang ako ibig sa iyo. Ang natandyan ka pa, hanggang wala ka pang iba. Dito ay umaga at yan ay gabi, ang oras na pinay magkasalok at ulan ay umaga. Kahit na anong mangyari, walang araw makakapiling ka. Kuya Jaime, hayaw daw po. Sabi ni Ate Margie. Dito ay umaga at yan ay gabi, ang mix natin ay magkasal at aking hapunan. Iyong umaga, ngunit kahit na anong mangyari, balang ay gabi, ang oras natin ay magkasalong at aking hapunan. Iyong umaga, ngunit kahit na anong mangyari, walang araw makakapiling ka. Amoy. Mga yung kantahin natin mga magaan-gaan. Malipas ng init. Parang nililiyapan pa yung pako. Itchy brushes ruining your makeup? Dream of pro-level perfection.
Real Techniques brush set with ultra soft fibers blends flawlessly. Lazada exclusive sale. Try natin to. Kanlongan. Noel Cabango. Ito yung unang labas ng ano. Ito yung unang labas ng video kinainulogan ng 5. Ito yung kanta na ito na pinakakunang-una kong kinanta sa video. Unang labas ng mga ano, video kinanta. Kaya panahon ng pagkakataon, ang babalik pa ang lahat. Tatandaan mo pa ba nang tayong dalawa'y unang magkita? Panahon ng kamusmusan sa piling ng mga laklak. Wala ba kung taloy na sila? Mangarap ka tumulan. Tatandaan mo ba ba? Inukit kong puso tumangga at ang ilalahit mo umapela. Magandang sa galang pasigan kung tayo na iibon ang gunita ng ating kahapon. Ang mga tulog ay kami tumangkad sa paglipas na panahon'y bakit kailangan din umisa? Mga panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang lahat? Ano to ba? Tahanan lang natin at pangarap, tuloy nila hulugan sa anahan na pipa. Lumilipas sa panahon, nabiyang ng ating ulitan ang mga ulo. Panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang lahat? Lumilipas ang panahon, nabiyang ng ating ulitan ang mga tulog. Mga panahon ng pagkakataon, magbabalik ang kahapon. 7 viewers alone. Me! Nagbayad ka kasi. Basaro pati ka nasa di. Pati. Saan? Puro kanta. Langit.
Para ayaw ko grip. Oh, ano yung mo? Ay, sa likod ko. Water pump mo? Matitigbak. Water pump mo? Gusto mo sa buwan? Sa water pump, wala ang problema. Ano yung matitig ba? Bomba. Ako, Ay, kuha yan. hindi na, nakuha na. So, Di magbabalik pag binambahan. maray na. Ato pala, nagko. Hindi sa turo. Para. Nagko spring na nakakala. Sa agpuan so water pump ba yan? Pag matigbak, so ito ko pinakang sukulok. Agpukuha, sana nga ba ito? Ano, parang titikbak. Kaya ako nagagamit ko sa boil mo. Tara, lalaga na natin ang naman ako. Binunod mo? Bina. Okay. Sorry. Ano ba yun? Ay, wala ako. Ako ay naman po mga kagulat. Pag-iis pa akong kukulaan ko. Kaya pinulahan ba? Sige. Yung 7. Okay, yan parang time song ng Team Paway. Parang Jason, galing kay Pula. Nagka-premier ba si Pula? Kaya rin minim, buko. May request pala si Kadunji. Buko daw. Buko. Di ba? Pumunta yung pare ko yung sundalo. Hello, kain tayo. Kain muna ako. Paugas. Ay, may request ba? Galing ako kay Kuya. Sunod dito kay Benji. Buko. Ang isang pag-asa na sa ikaw at wala ng iba ang hihintay ko sa kita. Ikaw ang sagot, mga dalangin. Hello. Tinig ng langit ang aking paglalapit. May dagan laging tayo at ngayon'y lumapit. Tinahayaan, ika'y mawala sa akin. Nang mamasdan ka, may ibang nalaman. Nabuhi-huli ang asa na sa aking ikaw at wala ng iba ang hihintay ko. Makita, ikaw ang sagot sa mga dinig ng langit ang aking paglalapit. May dagang naghintay at ngayon dumating. Di na hayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig na kay ganda. Lubusugin ka ng pagmamahal. Ang hanap ko ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dinig na aking paglalapit. Kay dagang ang naghintay at ngayon
Naka Benji, Lovers moon daw. lovers mo. Sabi ni Kuya Billy. Bukas na kalusitin, dating totoo ako. Kulang ang mga ibig mo, hindi man lang inaasahan ka. Wala man tayong komunikasyon, maghihintay sa'yo buong magpagdahil ikaw ang buhay ko. Naakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago. Itaga mo sa ako, dumaan ba ng marami? Ako itatry po. Itatry niya po mamaya. Na umaling, ikaw pa rin buhay ko. Oh, alam mo ba nung pinapangarap ko lamang kita susukuin kahit magkakaroon aking susukitin. Kulang ako ang pag-ibig ko'y magbabago. Itaga mo sa ako, dumaan man ang maraming pagkakasalitan. Di mo na otak sa hikanta, di mo na marinig, ikaw pa rin. Ikaw matulungan kita, binigawan ang kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago. Itaga mo sa bato, gusto kung inakala mo ang pag-ibig ko'y magbabago. Itaga mo sa bato, dumaan man ang maraming gusto kahit na umulubog ang bulan, kahit na hirap ka ng tumilan, kahit na di mo na Loading. matansaling, kahit na di mo na ako marinig, ikaw pa rin. Hey, ang buhay ko. Away. Axe, layer like a legend. Start with a deer stick, then finish strong with an Axe Fine Fragrance Collection. Scents inspired by luxury.
race when I was up. And the good time. Whenever I was going through, know just what to do. She's dancing about. I can tell her my troubles. She's speaking. Ay, ito wala. Napunta na si Happy. Ano nangyari sa iyo? Pagsuko. Yan na yung Kuya Benji, yung kinanta ko kanina eh. Pagsuko. Yung kay Jeremy Lim, ulit natin. Kasi di ko masyadong kapisado yung ano. Yung malamig ang gabi. Mama yung parang maaari ba mo na matuto pag-usapan sa dami na ng ating pinagdaanan. Ngayon upang pa mag-isipan gusto ko wala nangyari pinagsama masikip sa damdamin ikot ng langit ng lakas pinagilan ng mata pinipag-isip huwag ka munang umisa baka sakali na ito ay masama pa ng batang ang gabi hindi na tulad ng dati. May pag-asa pa ba kung susuko ka na? Larawan mo ba'y tututin ko na? Sa hirap at ginawa tayo ay nagsama. Damdamin mo'y tila'y napagod na. Ikaw at ako iyan lang ko suko ka na. Hey, para ka power bank? Power bank. Sa mga oras na yun, alam kong ikaw
Yaman ko ialaala lang mo susubok ka na. Oh, bago po yan, King Robin Stick. Bago yan yan, no? Jerry Lee. Maganda nga yan. Sikat yan, lalo ngayon. Kumbaga, ano yung pinapakanta ni Kuya Maki. Baka di ko alam yan. I-try ko Kuya Maki, naisa lang. Lovers Moon. Bear Brand 300 grams, 100 pesos SRP na lang. Price off, tibay on. Try ko po. Huwag kang susuko po. Kuya Ray. Lovers Moon. Try ko po. Itong Lovers Moon. Yan pala yun. Thank you pag-request. There's a lover's moon tonight, shining down on the boat from the moon. So many souls are in his life, while for me there's just one girl, and she's pretend. Tama na po yung pang-tip, sir.
yan. Ay! Galinangan ko, naglumong. Panuraan ko. Ang magulay ko, ano pa? No. Ang kapatid ni Mama nagtitinda ng ano, merienda. Yung viral lip combo na lagi mo nakikita sa feed, time to slay and get that look. You can shop Siyempre, makakantawan mo muna O, kanta mo na, Ali. Sa kanta. Kapatid yan ni Mama. Papunan sa kanta. Ano mating na ba Jen? Ano mating na tabi? Kanta nga, Ali. Salamat Pasada. naman eh. Kapatid yan ni Mama. Pakantayin natin. Yan, pakantayin natin. Ano, salakan na. Umiyan na pala. Ano pa yan mo? May itatype mo. Type download. Ang pala, meron dahil may itim na. Hindi ako na mag-type. Anong kanta? Ay, di mo ba niya magbabayad? Dapat ikaw nga. Papili sa... Ano, isa nagkanta. First apply, ano? Lover's Moon. Yan, pakantayin natin. Kapatid ni Mama yan. Titinda ng ano. Kaso di na ako bibili ng ulam kasi may ano eh. Dami kong ulam yan. Busog pa. Ordinary song. Mama mo ba eh. So nagkanta ko ano. Hawak mo ang beat. Hawak. Lover's Moon. Hindi ako kayo. Yung kanalo. So nagkanta ano eh. Nagluwa sa If I ever fall in love again. Iniibig kita. panlalaki yan. Panlalaki pinagkanta ko. Pag itinet mo so ay, bilda pa rin. Puro man ang magluwas. Yan. Lalim sa lutya. May kaluluwasan ng kanta niya. Oh. Bukas na lang kita mamahalin. Tunay na mahal. You don't have to say you love me. Kaya ka na. Natutulog ko ang Diyos. Lason mo yung ano. Hindi. Ay, Ayan na. Ayan na. Kumanta na. ay. Ikuwalin ko ha. Kasi matuloy ko sa akin ko. May tao. Tapos mo. Yun. Shoutout mo sa lahat. Basta single, hindi ka. Matanggi. Kita ko na may asawa. Ayan na yan ang pantanaga. Yan. Ba? Lamig. Kahit napakainit, malamig. Opo. Lahat kasi sila mama na nagkakanta sila. Magkakapatid.
Sa ulap, lahihin natin ang ulan. Pinalipas din ang bagyo. Liliwanag din ang kalangitan. At ang araw Wow naman, sabi ni Kuya Makuloy. Kuya Maki. muli. O saan pong kanta? Hindi pa ka sa hili. Sabi ko. Natingnan niya. Tsaka ukoy. Fishball ukoy. Iya. Si Totoy. Si Totoy. Yan, tinda niya. Oh. Kikiyaw. Share na lang kayo, Totoy. Kamera, di. 10. 30 nga lahat. Sausawan ka, sausawan. Ito kaya ako, buyod ka na ito. Kukuha, nagkukuha ako ngayon dyan, di ko naubos ay. Kukuha. Dilis. Labas. Global Karaoke TV. Dilis na labas. Ilan ba? Tatloin mo na para... Sige, tatloin mo na. Tatlo. Paano siya kasagin din? Lagyan mo na dyan. Lagyan mo. Kailangan mo na. Sige na. Ika nga na, please. Libat ang pangako sa'kin, ako lamang ang ibigin. Ngunit bakit ngayon'y hindi mo man lang Galing. Uy, na sa'king alaala ay palagi kitang kasama. Wow, Jaya, sabi ni Kuya Ngunit Benji. bakit ngayon Request ulit ako, miss na kita. mahal ka na? Sino nagkanta ng miss na kita? Kuya Billy. Noong sinusuyo ako, anong tamis na nung lambing, binibigkas ng labi mo, ngunit kahit nagbago pa, sa akin ang damdamin mo, mananatili kang mahal sa puso ko. Halos di ko na Si Jaya nga. ang isipin kong wala na. Ang pagmamahal mo nga ba ay naglaho na? Patuloy na ako'y asa kahit nasaan. Malim na yata. Ang pag-ibig ko sa'yo'y hindi mag-iba. Nasaan na ang pangako mo noong sinusuyo ako? Anong tamis na nung lambing, binibigkas ng labi
Lawa si Kuya Benji. Ayaw, tama na yun kasi magtitinda pa siya. Tatlo. Yan, thank you. Try yung tatlo. Kaya yung umusap pa. Eh, magtitinda pa kasi. Ay, hindi naman sila yung guys nakapaniw mo. Sili ba ka nagpaprito kito? Chicheria. Magtitinda pa kasi. Nandun yung upoy. Ayan, doon. Ibig na, gusto ng tigiyak. Allergy kaya. Ay, nagbayad na ka? Oo, try ito. Allergy kaya. Tatlo. Hipon. Yan, di natin Galing pwede pa rin, kasi walang ano yun, kasi kupas. magtitinda pa. Magtitinda pa. Oo, titinda pa yan. At malapit na yung pista sa kanila. Nag-audition nga yung mga kapatid ko, nakasalang na sila. Ng grand final. Ano yung kapatid kong sumunod sa akin nakapasok. Saka si Girl Tapang nakapasok. Saka yung asawa ng kapatid ko nakapasok din. Antay na lang sila ng grand finals. Magpipista sa April 20. Tapos yung pinsan ko magpapabinyag ata. Tingnan natin kung nandito kami sa April 20. Baka pag wala siyang kusinero, yung pinsan ko baka magluto doon. Yan. Kapatid yun ni Mama, sumunod kay Mama. Lahat naman sila magkakapatid. Puro mga kumakanta. Mga padua. Kasi sa Aliman, kami lang naman yung Aliman na ano, kumakanta. Sa padua talaga yung ano. Ay ano? Ricaport. Padua Ricaport. Kasi padua sila yung middle name Ricaport. Thanks tita, sabi. Hindi natin kasi yung pwedeng ano yun kasi magtitinda siya. Naka padjak. Yung tricycle ay no. Lako. Tapos yun ang service niya. Hindi naabot yung wifi dyan. Ayun. Yung service niya tricycle. Doon pa yan sa Guyudan, una ng San Juan. Pangalawang barangay pa bago sa amin. Gugulatin sana, buti nakalingon ako. Lahat naman kayo magaling kumanta. Kaya sa mga lumalaban, mga ano lang. Yun yung, ay so. Pati yung mga anak nila. Oh, pati yung pinsan mga ko. pinsan niya. Top din. Ano pala yun, di yung Jaya, Kuya Pinji. Lani Misat siya. Yung kumanta nun. Yung una ko, ay yung lahat ng kanta nila. Yung salityan. Lani Misat siya. So, 7 and 7. Kaya medyo, Margie, makinig ka sa mga singer. Yun yung binit. Kaya Benji naman. Benji naman. Nagulat din ako nung malaman na hindi lang pala ako ang hinayang. Nung nag-away tayo noon at natuluyan, sayagan natin ako at sandali lang. Huwag ka munang magsalita, di ko hayaan. Lahat ito ay mawala ang iisip ko. Kung pwede pa ba tayo?
Bear Brand 1.21 kilograms, 405 pesos SRP na lang. Price off, tibay on. Isang spray, spike ready na. Mag-refill na labi. Global Karaoke TV. 6 viewers at maya-maya ko mag-ano. Maya-maya mag-out ako kasi tatawagan ko yung super lines. Yung gagamitin ko yung cellphone na yan. Tawagan ko pa kasi para sigurado kung makasakay kami bukas, para kung hindi, doon na lang kami sa Labuan o kaya Iriga. Pagkalapit-lapit ng iyong mga mata, ayoko tumingin. Itong umaga lang, pagkagaling-galing ng iyong sumpang walang awa sa akin. Kung kahit bilis na babala mo na pag-ibig mo sinta, natin mo bang isang mata? Naninayala mo ba bigla namang mawala? Natin mo bang isang mata? Hindi ko pinala pagkaganda-ganda. Sabi ko, sana'y tayo na lang. Kani-kanina lang pagkasaya-saya ng buhay ko na lamang nag-iba. Kung kahit bilis na magbago ng pag-ibig mo sinta, daig mo ba isang mata? Naninayala mo ba bigla namang nawala? Daig mo ba isang mata? Umawala, pagkalambing-lambing, umawala, pagkagaling-galing, kani-kanina lang, pagkaganda-ganda, kani-kanina lang, pagkasaya-saya. Kahit bilis na magbago ng pag-ibig mo sinta, daig mo ba isang mata? Naninayala mo ba bigla namang nawala? Daig mo ba isang mata?
Sabi ako ni Kuya Benji, parang Jason pa-request hanggang. Hanggang? Oo, ay, Sino ngayon yan? lang nakita. Oh. Kuya Maki. Kachat ko mga anak ko kasi kera nga. Hanggang. Ito ba? Wincy ko rin. Quincy? Kanino? Kaya nag-request? Kuya Maki. Kaya mami. Itchy brushes ruining your makeup? Dream of pro-level perfection. Real Techniques brush set with ultra-soft fibers blends flawlessly. Colors PH. Itry ko. Hanggang. Itry ko. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin kung hanggang saan. Hanggang saan, hanggang kailan magtatagal ang aking pagmamahal. Hanggang may ibig pa akong narinig dito sa ating daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. Ang nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Listing lang. Hanggang ang diwa ko tanging sa'yo laan, mamahalin kailanman. Hanggang pag-ibig ko'y hanggang walang hanggan, tanging ikaw lamang. Hanggang may himig pa ako narinig dito sa ating daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, kita'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. At nais kong malaman mo kung gaano kita kamahal. Madami. Yan ang singer, may acting pa. Ano? Yan ang singer, may acting pa sa Kuya Benji. Si Kuya Benji, grabe, mapangasar ka Kuya Benji. Hanggang may puso ko marunong magmahal, na ang sinisigaw ay lagi ng ikaw. Hanggang saan, hanggang kailan, hanggang kung kita mahal, hanggang ang buhay ko'y kunin ng may kapal. Giliwag mo sanang isipin, ikaw ay aking lilisanin. Di ko magagawang lumayo sa iyong piling. Hanggang may pag-ibig laging isisigaw, tanging ikaw. Hanggang
Zay. Beer brand 300 grams. 100 pesos SRP. Hindi pala nabubuhay yung motor ni May Jim, yung kumanta. Bakit kaya? Tingnan mo muna. Tara. Ano yan? Hindi umandar. Hello, thank you po sa lahat ng pamasok. Kuya Benji, sa 3 mong account ay 2 pala. Si Kuya Maki, si Kuya Billy, sino pa ba? Si Kuya Romel, si Kuya Jaime, si Ate Margie, si Kuya, yung bago natin kasama, si Kuya Ricardo. Tapos, si Kuya Rainby, thank you sa lahat. Bye po sa lahat. Nasaan na si parang Jason? Ay, wait natin. Jason! At ayun, thank you po sa lahat. Andun si parang Jason nag-aayos ng motor. Thank you po. Bye, everyone.